Okay guys, for tonight, gawa ko ng salad. So, ito is buong bitter gourd, pero half lang gagawin ko. Nahugasan na rin to. Malinis na, at lahat nahugasan na. So, ang gawin ko dito is salad. Raw bitter gourd salad. Okay, so ayan. Tanggalin lang natin yung seed. Okay. Guys, kung ayaw nyo ng sobrang pait, pwede nyo siyang ibabad sa asin. Isok lang siya ng asin, tapos lamasin lang siya. Then, i-squeeze, tanggalin yung juice niya. Kasi, kung ayaw nyo ng mapait. Sa akin kasi, guys, ayoko nang tanggalin yung, kasi gustong-gusto ko yung mapait. Sanay na sa mapait. Okay, yan. Manipis lang siya. Hiwain ko lang siya ng manipis na pan-salad. Ganito, kanipis siya. Ulit, ha? Ayan. Di ba ang nipis? Okay, lagay ko lang dyan. Manipis lang siya, guys. Kasi ako lang naman ang kakain. Kasi pag mag-salad kayo ng ganito is kailangan maubos lahat yung gagawin ninyo. Kasi hindi na siya masarap pang kung meron siyang leftover for tomorrow, na hindi na siya masarap kasi magiging soggy na siya. So, kung gagawa kayo yung talagang eksakto lang na kaya nyong ubusin na pang salad. Okay, so hiwain lang siya ng manipis. Ganyan lang siya. Ayan. Hala, masyado nang marami yata. Ito na, ha. Hinugasan ko na to, ha. Paulit-ulit lang tayo. Haha. Ayan. I think tama na to. Ayan, guys. So, ayan. Okay, next is yung onion natin. Ito. Sorry naman, may ngayong mga aso. Ganun din, ang hiwa, manipis din. Ganyan din kanipis yung onion natin. Yan. Pasensya na sa mga aso ko. Nag-ingay sila. May narinig silang tahol ng aso sa mga kapitbahay. Okay guys, ulitin ko. Kung ayaw nyo ng mapait kasi mapait to. Kung ayaw nyo ng masyadong mapait, lagyan lang siya ng asin. Then, lamasin lang siya at squeeze. Then, hugasan ulit. Ganun lang. Okay? Kung ayaw nyo ng mapait. So, ayan. Manipis lang din. Yung sibuyas. Oops. Oops. Ayan. So, ganyan lang. Ganito. Ayan. Okay, yung cherry tomato. Kasi, yung cherry tomato, ito lang ang available ko. So, ayan siya. Slice ko lang siya into 4. Ganyan lang siya, yung cherry tomato. Pwede kayong gumamit ng ibang tomato, yung malalaki. Ito kasi is, wala akong malalaking tomato ngayon. So, yan na lang. Ang ilagay ko dyan sa salad ko. Ayan. So, ang ingay ng aso ko. Grabe kayo, ha? Hindi kayo mag-cooperate. Santi nyo. Ayan. Ganyan lang kasimple yung dinner ni Inday. Ito is hate ng amo ko pag bitter gourd. Pag nakikita niya kung kumakain ng bitter gourd, payak-yak siya. Yak. Ganyan siya kasi ayaw niya. So, ayan. Pagkita ko sa inyo, ang next naman natin gawin dyan is yung asin na natin. Asin. Siguro maybe, depende na sa inyo ha, kasi ako is a teaspoon, of course, hindi ko na kasi hindi ko na minessure kasi alam ko naman parang gamay ko na kasi
Itagal mo naman sa kusina. Ayan. Then pepper, black pepper, freshly ground. At saka yung lime natin, lime or calamansi or lemon. Pero pag salad na ampalaya, mas maganda kasi ang lemon. Ay, lime, sorry. Ayan, squeeze ko lang siya ng yung buong lime. Ayan. Yan. Yummy! Ayan siya, guys. Ayan, tapos na. Ganito lang siya, guys. Ganyan lang. Okay, so ito na yung salad natin. Raw bitter gourd salad. Yummy! Pwede nyo din lagyan ng patis kung gusto niyo for taste. Ayan. So, kung gusto nyo ng din, medyo masili, pwede ilagyan ng siling labuyo. Ayan guys, so thank you so much for watching. Sana nag-enjoy ka and try nyo yung recipe na to guys. It's salad, pero mapait of course. It's a bitter gourd. So thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe to my channel. This is Weng AJ Tacus. And don't forget to ring the bell para ma-notify kayo sa mga next pa nating mga video. So thank you and goodbye!